Olivia's POV. Pumikit si Olivia, bumilang hanggang 10 para linisin ang utak niya na kung ano-ano na naman ang iniisip. Pwede ba na tabi tayong matulog? Ano? Utal niyang tanong. Kasi naman, ba't parang nangaakit ang boses nito? Para naman tayong sira nito, oh. Kanina pa tayo nag-uusap pero patay ang ilaw. Di niya alam kung bakit nagkakanda utal siya. Dahil ba unti-unting nabubuhay ang init ng katawan niya? O dahil mas lalang bumibilis ang tibok ng puso niya? Bahagya siyang napapikit nang kumalat ang liwanag sa buong paligid. Ang sabi ko, pwede ba na tabi tayong matulog? Lumapit si Zafiro sa kanya pero imbes na lumayo, di siya gumalaw sa kinatatayuan. OMG! Di niya alam kung tama bang ginagawa niya ngayon pero isa lang sigurado siya. Wala siyang balak hindian ang mga gusto nito ngayon. Pinasadahan niya na tingin ang kabuuan ng binata. Zafiro's muscular arms were clearly visible because he was only wearing a white sandal at the bottom. He only wear boxer shorts kaya halata ang nanlaki ang mata niya na mabungarang nasa ibaba nito na natatakloban ng boxer shorts. I'm just kidding, babe. Ani Zafiro at tinalikuran na siya. Matulog ka na, hindi ka dapat nagpupuyat. Ani pa nito kaya siya iniwan at pumasok ng sariling kwarto. Namumulang humawak siya sa mukha. Ano ba naman itong iniisip niya? Parang nag-e-expect siya na may mangyayari, ganun? Pinilig niya ang mukha. Ang sabi niya, babakuran niya ang kanyang nararamdaman. Pero bakit parang kabaliktaran ang nangyayari ngayon? Imbes kontrolin ng sarili, tila siya pang naghahangad ngayon? Tinungo niya ang refrigerator at kumuha ng malamig na tubig, saka uminom. Kung pwede lang ibuhos to sa sarili niya para naman mahimasmasan, ginawa na niya. Sinalyapan muna ni Olivia ang kwarto ng binata bago bumalik sa kwarto niya. Di bale, bukas babalik na siya sa kanila. Di niya na kailangan mabahala tungkol sa pagtago ng nararamdaman niya. Pero paano niya ipapaliwanag kay Derek ang nangyari? Paano kapag nag-alok tong mali ng kasal? Paano siya tatanggi? Ngayon inaamin niya. Di niya talaga gustong ikasal kay Derek at sigurado siya na isa sa mga dahilan ay dahil may nararamdaman pa siya kay Zafiro. Mahal pa niyang lalaking to. Kinabukasan, pagkagising, agad siyang naghilamos at nag-toothbrush. Kompleto kagamitan sa loob ng banyo at may mga damit na may kalakihan na alam niyang kay Zafiro lahat. Bigla siyang napasimangot. Paano wala siyang suot na pang ibaba? Tanging malaking damit lang. Di niya alam kung sinadya ba ni Zafiro na hindi bumili ng undies at damit niya o baka dahil sa pagmamadali hindi na to nakabili. Mabuti na lang at sila lang ang tao dito, kung hindi, di talaga siya makakalabas ng kwarto. Nakakaya naman kasing lumabas ng walang pang ibaba. Akala niya siyang unang nagising sa kanila ni Zafiro pero hindi pala dahil gising na ito at nagluluto na ng kanilang almusal. Good morning, babe. Nakangiting bati nito sa kanya. Morning. Simpleng tugon niya pero hindi ng mata niya na katitig na pala siya dito. Kaya naman ngingisi-ngisi ito. Inikutan niya to ng mata nang kumindat to sa kanya. Pagkatapos magluto nito ng hotdog, bacon, fried rice at magtimpla ng kape, ito na rin ang naghain. Habang kumakain, pansin niyang pagsulyap nito sa kanya. Naghagandahan yata. Babe, babe mo mukha mo. Ilang beses ko bang sasabihin wag mo ako mababe-babe dyan? Kulit talaga ng isang to. Ang aga-aga pero ang sungit. Mahinang bulong pero umabot yon sa pandinig niya. Kung hindi mo ako sapilit ng isinama, edi sana wala kang kasamang masungit ngayon. Ayos lang, nasungitan mo ako, babe. Kahit habang buhay pa nga eh. Ngiti-ngiti na nagtaas baba pa ang kilay na sa amin ito. Di na siya nagsalita, kumain na lang dahil maliligo pa siya bago umalis. Zafiro, kapag nagpakita ka pa sa akin pagkatapos ito, yari ka na talaga sa akin. Banta niya pagkatapos uminom ng tubig. Hinaplos nito ang sariling mukha. Nagpakita? Sandali. Magkasama tayo sa isang bahay kaya't paano ako magpapakita sa'yo? Pagkahatid mo sa akin ang ibig kong sabihin. Nanlaki ang mata niya sa sunod na sinabi nito. Wala akong natatandaan na nagsabi akong iyahatid kita, babe. Saka bakit kita iyahatid? I kidnapped you because I wanted to be with me. Wala akong balak palayain ka and that's how selfish I am when it comes to you. Zafiro naman. Malakas na angil niya. Hindi naman natin pwedeng gagawin mo na lang kung anong gusto mo eh. Namumuo na naman ang galit niya para dito. Ang tagal na pero hindi ka pa rin nakakalimot sa kasalanan na hindi ko naman ginawa. Damn, Olivia. Hindi ang kasalanan mong hindi ko nakakalimutan. Ikaw. Bigla siyang natigilan. Bakit ba yan na lang palaging nasa isipan mo?
Di mo ba nababasa ang laman nito? Tinuro ni Zefiro ang tapat ng puso nito. Tingin mo ba, kaya ako pinigilan ng kasal dahil gusto lang kitang guluhin? Tumingala ang binata at bumuga ng hangin bago muling tumingin sa kanya. Mahal nga kasi kita kaya ako ginawa yun. Hindi mo ba nakikita yun? Iniwas niyang tingin sa binata na puno ng pagsamo ang mga mata. Hindi siya pwedeng madala. Masyado ng malalim ang sugat na iniwan nito sa kanya. Tsaka paano siya makakasiguro na totoo ang sinasabi nito? Pasensya ka na, Zefiro. Kahit ano pang sabihin mo, hindi na magbabago ng nararamdaman ko. Hindi na kita mahal. Si Derek nang mahal ko. Halos madurog ang puso ni Zefiro sa narinig. Dito makapaniwala sa narinig. Marami nang nagbago, Zefiro. Alam mo naman yon, di ba? Nang umalis ka, si Derek ang nandyan para sa amin ng anak. Para sa akin. Hindi niya ako iniwan, hindi niya ako sinaktan. Pero ikaw pa ulit-ulit mo akong sinaktan, Zefiro. Kaya nga babawi ako, anito sa kanya. Di mo na kailangan bumawi, Zefiro. Huli na ang lahat. Sumeryosong mukha ng binata. Nasaktan mo ako sa part ng sabihin mong hindi mo ako mahal, babe. Alam ko ang tingin mo sa akin ng panahon yon, mahal mo pa ako. Ang mga tingin na yon, nakikita ko pa rin sa mga mata mo. Gumuhit ang ngiti sa labi ni Zefiro. Kaya't gagawin ko lahat para hindi mo pigilan ang nararamdaman mong yan para sa akin, babe. Ano bang sinasabi mo? Nahihibang ka na ba? Hindi na nga kita mahal. Todo tanggi pang sabi niya. Si Derek na nga sabi ang mahal ko. Shhh! Tinapat ni Zefiro ang daliri sa labi niya at mabilis na kalapit ng binata sa kanya. Hindi maganda na niloloko mong sarili mo, babe. Alam natin parehong ako ang mahal mo at hindi ang lalaking yon. Hindi na nga kita mahal. Then prove it to me. Tumingin sa labi niya na matiim si Zefiro habang napapalunog. Tila pinipigilan nito ang sarili. Live with me for a month, babe. Kapag napatunayan kong mahal mo talaga ako, pakapakasalan mo ko. Pero oras na napatunayan mo sa akin hindi mo ako mahal, ihahatid kita pa uwi sa inyo. Nilabanan niyang mapaghamong tingin ni Zefiro. Sige, deal. Basta't siguraduhin mong tutupad ka sa usapan, Zefiro. Pareho silang naparanok. Nang haplusin ng kamay nito ang labi niya. Ang init ng kamay ni Zefiro, ang ganda sa pakiramdam. Mukhang sinisimulan nitong patunayan na may nararamdaman pa siya rito. Pwes, kailangan niyang patunayan na wala. Kahit meron naman talaga. Hindi siya magpapabuking kahit ano pa ang mangyari. Inatras niya ang mukha nang bumaba ang mukha ni Zefiro para hagkan siya. Oops, walang kiss kasi hindi kita love. Ani niya sabay takbo papasok ng kwarto niya. Tutulungan pa niya sana tong maghugas pero wag na lang. Baka mamaya makita niya ang sarili sa ilalim nito at mahinang sumisigaw. OMG, ito na nga bang sinasabi niya eh. Di pa man talaga nagsisimula ang laban, mukhang matatalo na siya. Makalipas na ilang sandali, sumilip muna si Olivia sa labas ng kwarto. Dahan-dahan ng kilos na lumabas siya. Kung maaari lang di siya lumabas ng kwarto, ginawa na niya. Ayaw niya na magkasalubong sila ni Zefiro. Wala kasi siyang tiwala sa sarili niya. Tama, sa sarili niya at hindi kay Zefiro. Wala sa sala o maging sa kusina ang binata nang sumilip siya. Marahil nagpapahangin na naman to sa kung saan. Wala siyang ibang mapaglibangan kahit naisipan niya muna na maglakad-lakad. Di niya makita ang cellphone niya. Wala, kahit television man lang. Di lang bala basta kagubatan na makikita sa paligid. Marami rin iba't ibang klase ng bulaklak, iba't ibang klase ng ibon. Hindi kaya marami ring wild animals sa lugar na to? Kinikilabutan siya sa naisip. Medyo malayo na siya sa pinanggalingan niya. Mas mabuti nang bumalik na lang siya kaysa maka-encounter ng wild animals. Bigla siyang natigilan nang makarinig ng malakas na lagaslas ng tubig. Nang tunguin niya kung saan nagmumula ang ingay, halos mapanganga siya sa sobrang pagkamangha. May falls! Hindi lang to basta falls, tila paraisong paligid. Bukod sa naglalakihang bato, meron ding mga bulaklak sa paligid na halos kulay puti. Ang tubig malinaw at malinis. Nakikita ng mga isda na naglalanguyan sa ilalim. Maging ang bato at buhangin sa ilalim kita rin. Gusto niyang maligo pero dahil t-shirt lang suot niya, wag na lang. Ayaw naman niyang maligo ng walang saplot. Baka mamaya may mga taong makakita sa kanya, hindi nakakahiya. Malakas naman ang kutob niya na private property to ni Zefiro, pero mas maganda na yung sigurado. Nagpunta na lang siya sa gilid at saka niloblob ang binti hanggang sa hindi niya na napigilan ng sariling umabante. Ang ending, naligo siya at tuluyan ng nagtanggal ng suot. Pakiramdam ni Olivia isa siyang Diyosa sa gitna ng kagubatan.
Ang lakas pala, napakaganda habang naliligo sa ganitong kagandang lugar. Isang tali ang kumawala sa labi niya nang bigla may yumakap mula sa kanyang likuran. Easy babe, it's just me, okay? Panay ang ilag ni Zafiro dahil pinagkahampas niya to sa taranta niya. Peste ka ba? Bakit pa nanggugulat ka? Pakiramdam niya aatakihin siya sa sobrang gulat. Anong tinitingin-tingin mo? Nakairap niyang tanong. Paano ang lagyat ng tingin nito sa kanya? You're beautiful. Too beautiful, that's why I cannot take my eyes on you. You look like a nymph in the middle of the forest, babe. A nymph who can attract all men with her beauty and deadly venom. Tinakpan niya ng braso ang kanyang harapan. OMG, wala nga pala siyang saplot. Lumangoy siya palayo kay Zafiro. Masyado kasing mainit ang tingin nito. Nakakapaso. Pero ang bugok sumusunod saan man siya magpunta. Ano ba, Zafiro? Di ka ba titigil kakasunod? Sarap lunurin ng loko eh. Tatawa-tawang nilapit itong mukha sa kanya. Bakit? Natatakot ka? Nangunot ang kanyang noo. Anong natatakot? Bakit naman ako matatakot sa'yo? Pinagdikit ni Zafiro ang braso nito bago ngumisi. You're afraid because you might can't control yourself and give in because you love me. Di niya magawang sumagot dahil alam niyang tama ito. Pero syempre hindi siya aamin. Paninindigan niya ito hanggang dulo. Nahigit niya ang hininga ng hapitin ni Zafiro ang bewang niya. Oh my God! Nararamdaman niya ang kasangganitong dumadampi sa kanyang tiyan. Buhay na buhay ang bagay na yon. Ilang beses siyang napananok hanggang magkasalubong ang nag-uusap nilang mga mata. Dapat itulak nito palayo. Dapat lumayo siya. Dapat hindi niya hayaan ang sariling malunod sa mainit itong mga tingin pero hindi niya magawa ang lahat ng yon. Dahil ngayon hindi lamang siya nalulunod sa mainit itong tingin. Nalulunod din siya sa sarili niyang nararamdaman. Mahina siyang napasigaw nang dumampi ang kamay nito sa kanyang hinaharap. Nanulay ang kakaibang init sa kanyang katawan. Sa kabila ng damig ng tubig na yumayakap sa kanilang katawan. Gusto ko kapag ganyan ka sumisigaw, lalo kung ginaganahan. Muli, nagpatuloy si Zafiro sa ginagawa. Nanginginig na ang boses niya, pero hindi sa takot, kundi dahil sa excitement. You want me to stop? Anito sa mababang tinig. No! Tiling ng utak niya. Inawakan niya ang mukha ni Zafiro at hinagkan ito sa labi. Di niya na napigilan pa ang sarili niya. Gusto niya na hawakan siya nito. Dinala siya ni Zafiro sa naglalakihang bato at doon isinandal habang patuloy ito sa paghagkan sa kanya. Maya-maya pa sinimulan na siyang paligayahin ni Zafiro. Do you love me, babe? Tanong nito sa pagitan ng kanilang ginagawa. Answer me, babe. If you say yes, paliligayahin kita ng sobra. But if you say no, I'll stop. Pakiramdam ni Olivia, hindi lang katawan niya ang nagiinit ngayon. Nagiinit din siya dahil sa inis. Peste naman, Zafiro. Ngayon ka pa nagtatanong kung kailan nasa gitna tayo ng ganito? If only she could stop right now. But, no, her body wants more. The decision is yours, babe. Mas lalo siyang nasiyahan na magsimula itong umulos. Please. Please what, babe? I love you na, okay na? Please, Zafiro, painitin mong gabi ko. Halos hindi niya na alam saan ibabaling ang kanyang mukha nang bumilis bawat galaw ni Zafiro. Kasabay ng isang madilim na galaw ay sabay nilang naabot ang sukdulan. Sa kabilang banda, sinabunutan niya ang buhok. Pasabi-sabi pa siyang kokontrolin ng sarili pero halos 24 oras lang sila nagsalo ni Zafiro. Ang rupok mo, Olivia. Aniya habang panay ang pagulong-gulong sa kama. Ngayon nagrereklamo ka kung kailan tapos na. Kastigo pa ng utak niya. Ang hirap naman kasing pigilan ng nararamdaman. Lalo na't magkasama sila sa iisang bahay. Tapos ang hot pa ni Zafiro. Pagsasalo lang naman yon, Olivia eh. Tumango-tango siya. Tama, ganun lamang yon. Parang sirapang kausap niya sa sarili. Napangwi siya na maalalang sinabi niyang I love you habang nasa kalagitnaan sila ng mainit na ginagawa. Puwisit na lalaking yun na. Naisahan ako? Mahinang katok ang pumukaw sa pag-iisip ni Olivia. Mabilis siyang nagtalokbong ng kumot at nagtulog-tulugan. Hindi niya alam paano ba siya harap sa lalaking to. Bumukas ang pinto, tumuloy si Zafiro. Babe, huwag kang didilat, Olivia. Aniya sa sarili ng hagka ni Zafiro ang balikat niya. Ang init ng hininga nito, nakakapaso. OMG, ano na naman ba tong iniisip niya? Babe, kumain na tayo.
Wala pang laman ang tiyan mo maliban sa ipinunla ko. Peste! Manahimik ka nga. Di na siya makatiis na umupo at tiningnan ito ng masama. Buisit, tulog ka nga. Bakit kasi kailangan pa nitong ipaalala sa kanya? Talagang ipinamumukha pa niya na wala siyang ginawa sa buong araw kundi ang sumigaw sa ligaya. Yumakap si Zefiro sa bewang niya at hinagka ng kanyang balikat. Babe, ang sungit mo na naman. Naglilihi ka na agad? Zefiro! Namumula na ang pisngi na saway niya. Itiko mo yung bibig mo kung gusto mong makaulit. Kung gusto mong makasabay ako sa pagkain. Makaulit? Really, Olivia? Parang nakulangan ka pa. Wala nang bawian ha? Kumikinang ang mga matang nakatingin sa kanya ngayon si Zefiro. Tila tuwang-tuwa ito at hindi makatanggi. Sa mga mata nito, nag-I love you ka na sa akin, babe. Tanda mo pa? At tuwang-tuwa ka pa talaga. Pinaningkitan niya ito ng mata. You cornered me, remember? Pulang-pula ang mukha niya nang maalala lahat na nangyari at tinawanan lamang siya nito. Huwag ka nang magrason, babe. You said I love you and that's the important. Inagka nito ang tungki ng kanyang ilong. I love you too, babe. I love you too, mumukha mo. Ines niyang angil pero bakit parang kinikilig siya?